Check. 10 bars. Ni RA. Para sa'yo to, girl. Yan ang sabi ko sa'yo dati. Di ka kasi nakinig sa akin, pare. Nasa una ang sarap, nasa uli ang pagsisisi. Bago mo gawin, dapat isipin mong mabuti. Meron talagang babae na ipapahamak ka lang. Isipin mo muna, pre, bago ka humakbang. Kasi di lahat ay matino. Meron ding mga buwang. Kaya ngayon anong nangyari? Di nagsisi ka lang. Kaya wag mo nang ulitin pa. Lalo na pag di mo pa kilala masyado. Meron nga pinag-aralan, pero bakit parang walang respeto? Nakakagago, hindi siya pinapupunta, pero panay ang dalaw. Pagkatapos ikaw pa ang sisisihin. Pagdating ng araw, nakakainis, nakakalito at nakakabwisit. Kahit walang kayo, lagi niya pinipilit na makasama ka kahit saan man magpunta. Dahil daw sa'yo ang nobyo niya, iniwan niya. Kaya ngayon anong nangyari? Pinahamak ka. Tapos ang pagkatao mo ay winasak pa. Kung sino pa tinulungan siya pang magpapahiya. Ang masasabi ko sa'yo, girl, ang kapal ng iyong mukha. Yeah. Huwag kang paiyot, girl. Check. 1, 2. Desiree. Bitch.